parang shopping list na maraming programa. Most of them ongoing already. Yung iba sinusuportahan ko, yung iba hindi. Pero hindi siya malayo dun sa briefing na binibigay na ng DBCC, Development Budget Coordinating Council. Pati yung tungkol sa mga big ticket programs, activities, and projects. At well, yun yung isang concern moving forward dahil mga big ticket programs ito, syempre may potential pa rin para sa korupsyon na dapat bantayan. Now that's one positive thing I missed sa SONA ng Presidente tungkol sana sa anti-corruption efforts. No? Given yung history of plunder sa ating bansa noong nakarang mga dekada at graft of corruption sa nakarang mga taon. So I would have wanted to hear more about that sana. Yung anti-corruption measures at saka yung concern para sa iba pang mga issue tungkol sa governance at sa demokrasya. Ano ba kung mga nagustuhan yung map na... Okay, well nagustuhan ko yung pagbanggit nila sa renewable energy. Nagustuhan ko yung pagbanggit nila sa mga social protection para sa vulnerable sectors tulad ng solo parents. Ano pa ba? So may mga ganon na I took positive note. Of course, pagkaya ng binanggit ko kanina, many of these are ongoing programs already. And mas maganda rin sana dahil unang-unang SONA nila ito, mas na-spell out nila sa atin yung kanilang vision para sa bansa. Well, sige, baka wini-work out pa nila and we might hear about it more moving forward. Pero sa ngayon, I just have to be content with, the proof of the pudding is in the eating. Ano ba talaga at paano ba talaga i-implementa yung mga programa, including yung mga babantayan ko and kakailangan hadlangan. Your thoughts on the mandatory ROTC? Yes, well, nung patapos nung nakarang administrasyon, maganda na yung sinabi ni dating Defense Secretary Lorenzana kung bakit hindi nila sinuportahan. At ako, hindi ko pa rin sinusuportahan o susuportahan ang mandatory ROTC. Ito yung isang programa mula sa nakaraan na napatunayan, hindi yun ang optimal. Kasi yung mga kabataan natin, may iba't ibang paraan para mahalin at magsilbi kay inang bayan. So, yung mga ang passion nila sa buhay ay military service. Tulad ng late husband ko na PMA graduate, full support ako sa mga bata ko. Pero yung ibang mga kabataang Pilipino, gusto maglingkod kay inang bayan sa iba pang mga paraan, huwag natin silang pipilitin. No, na sa iisang hulma lamang. Dapat palayo tayo sa militarism na mindset natin, papunta sa mas demokratiko at saka sa mas citizens participation sa iba't ibang anyo. Thank you, ma'am. Salamat. Salamat